So, hello guys! Welcome to my channel. So, first, ituturo ko sa inyo kung paano po tayo maglo-load ng ating Globe Prepaid Wifi. So, first na gagawin natin is pupunta tayo sa loader. So, of course, diba, dadalhin natin yung number ng ating Prepaid Wifi doon at yun yung papaludan natin. So, ganito po. Dito yung number. Ayan. So, ganitong number po yung dadalhin natin doon. Huwag yung SIM card ng ating phone kasi naka-built-in na po yung SIM card nito sa ating prepaid wifi. So, yun yung ating luludan. So, let's start! Hello guys! So, sa lahat ng mga users ng Globe Prepaid Wifi, so, tuturo ko sa inyo kung paano po kayo maglo-load na gamit yung mobile ninyo pero yung SIM card ng inyong Wi-Fi ay naka-built-in na po sa Wi-Fi natin. So, ako, dito lang natin gagamitin. Dito lang natin i-register sa ating phone na Globe din yung aking SIM card. So, punta tayo dito. Type lang natin *143 number sign and then call. Ayan. Mabilis lang po. Ito, yung number 2, i-click natin yung my account. And then yung next, yung Globe at Home, dahil Globe at Home naman yung ating, iba yan. So, number 8, then send. So, Globe at Home prepaid Wi-Fi. So, number 2 tayo. Ayan. Next, ililagay natin yung prepaid number ng ating wifi dito. Yung sa likod ng wifi nyo, nandyan yung number. So, dahil 10 number lang yung required, lagay natin, start tayo sa 9 5 4 70 5 1 7 5 2. Yan yung number ko sa prepaid wifi. So, yan, next, get data. Number 2. Ayan. And then yung number 1, share a promo without pin lang tayo. And then dyan tayo pipili kung anong gusto nating i-register. Meron GoSurf 15, meron HomeSurf 199, HomeSurf 599. So dito makikita mo na, like for example number 2, makikita naman natin yung description nito kung ilang days ba yung ating 199. So, HomeSurf 199 up to 30 GB valid for 7 days, 23 GB plus 1 GB daily for YouTube. Note, this will be charged to your mobile number. So, kung gusto mo yan, i-confirm mo lang yan. Pero ako kasi guys, wala naman akong load kasi your load balance is not enough to share a load. Please reload soon to you. Kasi naka-load na ako, naka-register na ako dyan sa 199. So, papakita ko lang sa inyo yung procedure kung paano maglo-load. So, yun lang guys. Easy way lang. So, sa lahat ng mga hindi pa nakapag-subscribe, like and comments po, any suggestion po sa aking YouTube channel, please comment below and don't forget to subscribe and click the button bell para ma-notify po kayo sa mga susunod kong mga video. So, thank you guys. Sana nakatulong ako